Hi guys! Today, magpapack tayo in preparation for our Mount Apo Trail. Yes, at maibibigay din kaming tips and hacks kung paano mag-pack para makatipid. Good morning mga ka-journey! Jogging tayo. Ay, walking pala. Ilang araw na lang bago mag-Mount Apo. Thursday yung alis, diba? Intense na yung preparation na gagawin natin. Bakit kailangan natin ng physical training? Parang mga kondisyon kasi extreme yung gagawin sa Apo. Major climb kasi siya. Major climb pala, yun yung term. No? Pero buti na lang, sabi nila, yung trail natin, yun yung pinakamadali. Kapatagan Trail. So, para sa mga first timers tulad ko. Pero still, kailangan pa rin mag-practice. Yan. At at the same time, syempre, ayaw natin pagbigat sa team na sasamahan natin. Tayo yung nahuhuli. Diba? Tama. At least man lang, hindi nila tayo concern. Kaya kailangan magpa-condition physically. Aside sa physical preparations na gagawin nyo for a major climb, kailangan nyo rin mag-prepare mentally or psychologically kasi hindi talaga madali yung climb. Always put that in mind, hindi siya madali. Kailangan siya ng matinding preparation physically at mentally. For me, nakaka-help sa akin to prepare mentally yung pagpapack, yung pagpe-prepare ng gamit weeks prior to the climb para ayoko naman na mataranta at ayoko rin na last minute stress. So, prepare ko na yung mga gamit namin at least 1 week before the climb. If you are a working person, nasa office ka or you're doing something important pa, ayaw mo naman na mag-cramming. Kasi pag nagka-cramming, ang tendency ay baka dalhin mo buong cabinet. Ang hirap yun. Oo, so as much as possible nakaplano yung mga gagamitin natin gamit for the climb. Okay, ito yung mga gagawin natin. Ang pinakauna nating titingnan at aayusin ay ang ating tent. A month before, tiningnan na natin ang kondisyon ng ating tent. Ang aming tent ay picnic tent lang siya. Hindi talaga siya yung pang heavy duty, kaya kailangan namin ng extra protection. For the floor, bumili kami ng mga mantel na ganito. So, para hindi talaga tatagos yung tubig in case na uulan. At feeling ko talagang uulan dahil rainy season na siya. At bumili na rin kami ng ganitong fly. Dahil wala siyang fly, so tatagos yung tubig. Next, meron din pala tayong sleeping bag na dadalhin. Of course, kasi malamig doon sa Mount Apo. Kailangan natin ng sleeping bag at mga panlamig na mga jackets na papakita ko sa inyo naman. Titingnan ay ating mga bags. So, meron kaming malaking bag dahil magpapaporter kami. So, dito lahat ng tent at ibang mga gamit namin. Karamihan sa mga gamit. Ayan, hiniram lang din namin ito. Pinahiram lang. Ang bait na. At meron kaming maliliit na bags. Personal bag. Dito naman yung for emergency lang, yung mga personal namin na kakailanganin during the trekking. Ayun, dito natin ilalagay yung
trail food, yung meds kung kailangan, water, vitamins, at least may jacket tayo, isa, or t-shirt. Ito yung mga gamit na dadalhin natin. Of course, yung ating pang-hike na shirt. So, tig-iisa kami ni Joshua. Aming pang-hike na shirts. At aming pantulog. Pantulog na leggings. Meron kayong ziplock para mapaglagyan ng inyong gamit. That would be better. Pero kasi sa amin dito, ang dami naming plastic bags. So, ang ginawa ko is ni-recycle ko yung mga plastic bags. Hindi pa kasi fully implemented dito sa Davao City yung hindi paggamit ng plastic bags. So, ang dami-dami naming plastic bags. So, eto na muna yung ginamit ko. At ang ginawa ko, nilagyan ko siya ng label para hindi kami malito kung anong meron dito at hindi kami kalkal ng kalkal. So, nandyan na yung pants, pantulog na pants namin. Of course, undies. Yan. So, andyan na yung ating magpalit kayo Nung first second ko, nagdala ko ng disposable. Pwede naman kayong bumili ng disposable. Itong mga plastic, lahat ng basura na gagamitin natin during the trail ay dadalhin talaga natin siya pababa. Lahat po yun. Hindi tayo mag-iiwan ng basura sa taas. Yan. Meron kaming socks and gloves. Ito naman ay pantulog dahil nga masyadong malamig doon during the night. Pakita ko sa inyo anong laman nito. Ayan, so may bonnet kami. Ayan, pantulog. At yung mga socks. Meron. And gloves na pantulog. Nabili ko to sa sa online. At medyo maganda siya kasi ayan panlamig talaga siya na fabric. Next is, of course, mga shorts natin na pang trekking. Meron kaming dala na pang trek at meron na rin pang uwi. So, ayaw naman natin umuwi sa city na putik-putik at ang dungis-dungis. Isa lang to dahil yung shorts na gamit namin on the first day, I think yun na rin yung gamit namin the whole time ng trek. However, meron na kaming leggings sa ilalim. So, yun yung papalitan namin. Shirts, yung mga dry fit. Mabilis lang matuyo at magagaan lang siyang dalhin. Ito ay jacket for climbing. May times na ang climb namin ay madaling araw at kailangan namin ng jacket. Ayoko naman na gamitin yung pantulog na jacket. Ayokong matulog na madumi. So, ito naman ay manipis lang. Windbreaker. So, pwede na yun. Yung maninipis lang na jacket. Yun yung pang-climb. Next one ay, ito na. Yung jacket pang-tulog. Ayan, makakapal. Makakapal yan. Nagdala na rin ako ng blanket. Ipakita ko naman sa inyo kung ano yung mga trail food namin. As much as possible, konti lang talaga yung dadalhin natin. For the trail food, and then nasa preference niyo kung anong trail food ang dadalhin nyo. But for us kasi, medyo nagre-react kami sa may berry at may MSG. So, gumawa ako ng sarili kong dark chocolate. Non-dairy siya. Bumili din ako ng raisins. Ayan, pwede na to. Energy drink. Just in case kakailangan. Hindi lang din. Huwag masyadong marami. Kailang bigat niyan dalhin. So, hanggang kailan lang mauubos ito. Pack na tayo. Unahin natin yung mga mabibigat na stock. Kailangan natin siya ilagay. So,
pinipili ko siya as much as possible. Yung pinakamaliit na talaga ang kaya ng ito po. Next is yung makakapal. Ilalagay ko sa baba. Ayan, so hindi pa siya puno. We can invite other climber na gustong magpa-porter din para mapuno ito at makatipid na rin sa bayad sa ating porter. Kasi itong ibang maliliit, like the t-shirt and the climbing jacket, ilalagay natin sa personal bag natin. So, dahil just in case may emergency or aberya kayo, at least may jacket kayo na for protection sa during the climb or umulan man, so meron kayong magagamit agad. So lalagay ko kay Joshua yung para sa kanya, yung personal. Yes, my bag. Ito. Maliit lang. This is just a regular bag, ordinary bag. Pero kung may mas maganda kayong bag dito, okay naman yun. May tali, yung may dito sa bag. Mas maganda yun para distributed yung weight. Lalagyan natin food. Lalagyan natin ng food sa mas mabilis na access na part ng bag. By the way, may part pala doon na mainit, especially sa boulder part. So, kailangan nyo rin magdala ng ganito. Ayan, maganda to. So, para for protection lang, may cap kayo or pwede itong klase or whatever protection lang sa init. Pagdating yun, just in case sobrang init talaga ang leather. As much as possible, gusto natin makatipid. Siyempre, pandemic ngayon, ayaw natin gumastos ng pagkamahal-mahal na gears. Next time na lang, pag talagang gusto na namin career dito climbing. So, ang aming gagamiting baonan namin, pwede na rin siyang coffee na rin, dito na rin siya. So, 2-in-1, coffee and food, dito na siya. And, medyo okay naman siya, hindi naman siya matatapon. And, plastic lang para magaan. Yung spoon and fork namin, ito na rin. And plastic din siya. Ayan, matagal na to sa akin. And yun. So kasama siya sa ilalagay natin sa bag. Wala. Ito pala yung ating tent. Gagamitin. At para hindi masyadong masakit sa likod, yung pagtulog ay bumili ako nito. Maliit lang siya. So I can just fold this para may matulugan. Yung iba, pwede naman hindi ganito. Yung alam niyo yung insulator na ginagamit sa bahay. Pwede mo yun. Okay, for our ilaw na gagamitin, we need a headlight, but because nagtitipid nga kami, so ang gagamitin na lang namin ay itong bike light. Ayan, itong bike light na chargeable, and I guess pwede na to na maging ilaw namin dahil may early morning trips tayo na madilim pa. So we have four of these. So nanghinayang naman kami na bumili pa ng another set of light. So ito na lang yung naisip namin na gagamitin namin during our trek. So yan, bike light na lang. One more thing, raincoat. Dahil
bigla na lang uulan doon. So, kailangan natin ng raincoat. Yung pumurahin lang na raincoat yung binili namin. But if you have jackets na water resistant naman siya at may hood, pwede na yun as your raincoat. But for us, hindi kasi wala kasing hood yung aming jacket. Kaya we need the raincoat. Of course, we need to bring this sa pag-akyat. Don't forget to bring your personal hygiene kit, toothbrush, toothpaste, deodorant, and wipes, tissue, wet and dry. Very important to. I will bring 2 of these kasi hindi tayo maliligo. So, ito na yung papaligo natin. This will save the day. And dry tissue dahil alam niyo na kung saan gagamitin yun. Walang CR doon. Everywhere. Pwede. Kaya we'll bring tissue na doon. Mga ka-journey, kung may alam pa kayong mas magandang packing tips, feel free to write in the comment below kung ano pa yung kalimutan natin or kung ano pa yung kailangan natin i-adjust sa pagpapack natin. Sa mga gustong mag-climb ng Mount Apo or kung saan mountains man yan, sana nakatulong itong video na ito sa mga preparations ninyo. Yung may iba din yung siguro style ng pag-prepare nila. But basically, this one works for me during my climb, my previous climbs. Thank you so much mga ka-journey. See you sa Mount Apo.